po nakaka-apekto din po siya, lalo na po pag yung sa bullying din po. Di ba po may mga like news po about dun po sa bata na sinaksak po ng classmate niya. So, I think nakakadagdag din po siya ng crime sa Philippines, lalo na po yung sa bullying din po. Oo naman, nakaka-apekto yun kasi gawa ng nakakasira sa ibang bansa, tapos yung mga layuhan, ganun. Kaya nakakasira yun. Kailangan isipin mabuti bago mag-post, di ba? For me po, yung pag-post po ng social media, parang mag-release po siya ng awareness sa ibang tao po para maging aware po sila sa mga nangyayari po and para makapag-ingat po sila. So, sa tingin mo, hindi naman siya ganun nakaka-apekto? Hindi naman. Dami ng krimen kasi. Kaya lumalabas na ganyan. Kaya mas maganda din pag mahuli mga ganyan. Para makaano naman dito sa ating Ngayon ako dyan. Lumalala. Lumalala ang sitwasyon ngayon. Parang di makontrol.